ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Purihin pala pa ka ng mabuting balita. At ang lahat. Ang unang tandaan po natin na uh, dito bago isugo ang mga uh, tinawag, hinirang na mga disipulo ng Panginoon ay uh, meron muna silang tinanggap na aral. Aral na natutunan. Hindi lang nadinig sa kanya kundi silang nakasaksi sa mga ginawa nila. O niya, ito mga hinirang na pitumbot dalawa, kanilang narinig na aral, kanilang natutunan at naranasan habang sila'y sumusunod kay Jesus. Preparasyon, paghahanda ng kanilang magiging misyon at hanggang sa pagpapahayo sa kanila ay nandun pa rin ang mga bilin ni Jesus sa kanila. At sa kahuli-hulihan ay ang mahalagang bilin sabihin sa inyong pupuntahan at ah, sa lahat ng madadaanan at maingkwentro sa inyong paglalakbay, nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Mga naging saksi, narinig, naranasan nakita ng mga disipulo ng Panginoon mula sa Kanya. Sa Kanyang bibig at sa Kanyang mga ipinamalas sa kanila. Mahalaga sa uh, pagpapahayag uh, ng mabuting balita uh, sa kasalukuyang panahon. Eh, gamit na rin ang social media uh, sa iba't ibang pamamaraan upang maipahayag ang mabuting balita. Pero higit sa lahat na uh, tandaan po natin, mga kapatid ko at magulang, yung personal contact na nagpapahayag ang karanasan kay Jesus ng nagpapahayag contact and experience at yung paanong siya magiging buhay na saksi ng mabuting balita sa kanyang buhay. Madali naman kasi magbigkas ng salita. Madali naman kasi bumuo ng mga salita gamit ang ating ha, ah, talino, nalalaman, ha, ah, base na rin sa ating mga nabasa, ha, ah, sa, mga, ha, ah, sa Ebanghelyo, sa Biblia, pero iba pa rin yung ikaw mismo nakaranas kay Jesus. Ano siya ang mabuting balita? Amen? Amen. Naranasan mo mismo ang Panginoon sa buhay mo. Iyon ang hinahanap ng marami. Kinauuhuhan ng marami. Ha? O, tama. Sabi ng Panginoon, na yung sagana, anihin, Ngunit kakaunti ang mga manggagawa at yung mga manggagawa na talagang sa kanilang buhay nakita si Jesus. Nakita. Sa marami magandang pangyayari, marami tayong karanasan, pero yung masabi mong personal kong naranasan ng Panginoon, na ko ang Panginoon, naranasan ko ang pagmamahal ng Panginoon, Iyan ang ipapahayag po natin sa ating mga naghahanap kay Jesus sa kasalukuyang panahon. Maraming nauuhaw. Maraming nauuhaw sa tahanan natin. Maraming nauuhaw. Maraming naghahanap. Baka hindi kasi tayo yung tunay na saksi. Bakit ko nasabi na hindi tayo tunay na saksi? Baka hindi natin na ipapamalas sa ating pamilya, na talagang naengkwentro natin ng Panginoon. Oo, nagsisimba tayo, sumasamba sa Panginoon, ha? Ah, binabaon ba natin yung Panginoong tinanggap natin sa Eucharistia, yung naranasan natin na mapagpagaling na pag-ibig ni Jesus sa Eucharistia, binabaon natin sa ating mga pamilya, ha? Ah, sa ating mga kaibigan, na nakakasalubong natin sa daan. Talaga bang naranasan natin ng Panginoon? Ergo, pamalas natin na naranasan natin si Jesus at yan ang hinahanap ng marami, kinauuhawa ng marami. Mga kapatid, iyon ang bilin sa atin ng Panginoon, ipadama ha, sa ating mga nakakausap, nakakainkwentro, nakakasalubong sa daan nakakasabay sa paglalakbay sa daan sa ating journey na eh yung sinasabi nating synodality no yung tayo naglalakbay tungo kay Kristo padama natin na si Kristo talaga nasa atin si Kristo na nagmamahal ay eh, talagang kaya natin hindi lang ilalarawan sa kanila ipakikita natin pamamalas natin papadama natin sa kanila itong Kristo na ating kinikilala na tagapagligtas natin ay magiging tagapagligtas din ng mga tao ah, na gahanap sa atin. Paano natin papahayag ah, gamit ng social media? Okay, mahusay. Pero tayo mismo, ang maging medium, tayo mismo, ang sarili natin, sabihin natin sa nila, sa mamamagitan ng ating buhay, ng pagsaksi, Naingkwentro ko ang Panginoon. Naranasan ko siya. Dinadala ko siya sa inyo. Dinadala ko siya sa inyo. Ito ang buhay ko na nakaugnay kay Kristo. Ilingin natin sa ating mahal na ina, saklolohan tayo sa mga pagkakatong failure, bigo tayo na hindi natin magawa na maging tagapagpakita ng pagmamahal ng Diyos ng kadakilaan ng Diyos sa ating kapwa na nakakasalubong natin sa daan, nakakasabay natin sa paglalakbay natin. Sana maakay natin ng marami patungo kay Kristo. Yon ang magsasabing narito na ang paghahari ng Diyos. Haming ina, panalangin mo kami San Lucas, maging ebanghelista kami, sa magandang pamamaraan ng pagpapahayag, simple pero maganda at mabisang pamamaraan na maranasan ng aming kapwa ang pagmamahal ng Diyos na buhay. Ang kami maging mabuting balita sa tanan. Panalangin nyo kami. Amen.